Hello po guys! Welcome po sa Simpleng Luto ni Enric Channel. And this vlog all about mga simpleng luto lang po talaga. Yung mga ingredients natin, kumbaga yung madali makuha, mabili natin sa merkado, kung ano lang. Ngayon, i-share ko sa inyo kung paano natin lulutuin itong yung humba. Ito yung mga simpleng ingredients lang po. Well, sana po subscribe po kayo ng channel ko at saka don't forget po to press notification bell para ma-notify po kayo sa lahat ng mga vlog ko at saka naman po sana po support din naman po para i-post ko po lahat yung talent ko at yung nalalaman ko ng mga iba't ibang klaseng simpleng luto po. Yung kumbaga yung mga lutong bahay lang, yung mga simpleng natututunan po natin sa mga kung saan lang. Pero yun, simple, yung masarap, di ba? Okay, so siguro sa next video natin, yung maipresent ko sa inyo, yung ma-post ko yung mga tulad halimbawa, mga escabeche, yung bula-bula na may sauce, parang ganun. Paano gagawin yung gravy ng chicken joy at kahit yung gulay at iba pa po. So sana po suportahan niyo yung channel ko at saka pasensya na po sa background ko po yung kitchen namin kasi hindi pa fully furnished at saka yung mga kagamitan ko. Hopefully pagkabalang araw dadami yung subscribers, so suportahan niyo ako at makapag-share pa ako ng mas marami pa yung mga simpleng luto. Yung mga lutong yung kung ano lang yung nasa bahay nyo ng mga ingredients, tulad halimbawa ng asukal, asin, yung paminta, ganun. Mga simple-simple na po. So ngayon, lulutuin po natin. Ito po yung first vlog ko, sana po supportahan po. So my first vlog, ito yung tinatawag natin na humba. So siguro sa mga Bisaya, familiar po yung humba po, no? Kasi maraming version ng humba. Kasi yung humba is yung tinatawag na marinated po na karne. So karning baboy po. So ngayon, yung papakita ko sa inyo, ito yung mga ingredients po natin. Ito, mga less than 1 kilo po na liempo po to. Slice ko ito, maliit po. Papakita ko sa inyo. Ganito. Depende po sa yung gusto niyo na size. Medyo mas maliit pa nito or malaki-laki. Ganito po. Of course, ito, yun yung sinasabi ko, yung mga simple luto lang, di ba? So we have garlic, onion, at saka yung, hindi po to sponsor baka naman, sponsor, balang araw, magkakaroon din ng sponsor. Ito yung, hindi ko na sasabihin. At saka of course, ito yung paminta na dinurog ko. At saka yung natin, yung onion, at saka yung bawang. Yung bawang, mga 3 piraso lang. Depende po kasi may mga iba pong ayaw ng sobrang bawang o sobrang onion po. Ito, asukal. So, papakita ko sa inyo mamaya kung gaano karami. Depende po sa inyo kung kasi may mga kababayan ko natin na medyo mataas yung sugar at ayaw yung medyo sobrang tamis. Siyempre, ito yung tuyo, di ba? Tuyo at suka. So, parang similar lang po sila ng adobo na ingredients. So, itong humba kasi, medyo parang taste niya is marinated. So, ang gagawin natin, halo-halo lang. Kasi simple lang. Simple luto nga lang. Yun nga, di ba? So, ito na. Ang gagawin natin ay ito yung lulutuan ko natin. Medyo maliit lang kasi maliit lang po yung karne natin. Ang gagawin natin, paghahalo-haluin lang natin saka
mabuti ito kung may ginagawa ka sa loob. Naglilinis ka, ano, pwede mong iwan. Hindi yung aabangan mo, wala na, gano'n. Kasi ito nga yung pinakasimple. So, ito, lalagay po natin dito. Ayan. Lalagay ko muna yung ano kasi wala akong cameraman. Pasensya na ako lang mag-isa. Okay? So ito, halo-halo lang. Halo-halo. Yung dalawang hanggang pack, small pack of kaning paminta. Itong yung paminta. Actually guys, hindi ako kasi yung ayaw kong gumagamit ng yung dahong laurel. Kasi yung dahong laurel yung iba ayaw nga ng yung kanyang aroma, parang ganun. So ito para friendly lang, simple. Mas mainam siguro to. Depende sa iyo kasi marami gusto mo gumagamit ng yung laurel. Yan. At ito din ayaw kong gumamit ng yung MSG, yung vetsin niya. Depende din sa inyo kung gusto niyo ng vetsin. Pwede din to. Hindi to sponsor Pwede konti, pwede maramihan, pero parang hindi yata mabuti kung uubusin natin ito. Ayan. Hindi yun marami maliit lang kasi yung butas Tingnan natin mamaya kung may magic ba talaga. Yun, almost half yung naubos ko na lagay ko. At siyempre, yung asukal. Depende po sa inyo kung gaano karami, kung gaano kakonti. Kasi, yun nga, sabi ko, yung iba ayaw ng maraming sugar. Okay? Actually guys, itong sugar ay pagpawala po ito ng lansa. So, lahat po ng lulutuin natin, karniman, gulay, isda, depende po din sa lulutuin natin kasi yung paksyo, alam nga naman, lagyan natin ng asukal, diba? So, ito, ang asukal kasi pagpawala po na yan, lansa. So, halimbawa, ganyan, pagpawala po ka na. So, natapon, pasensya po, baka pagalitan ako. Pagalitan ako ng misis ko. So, ganyan. Pero ito kasi, yung humba kasi, yung essence kasi ng humba is manamis-namis. So, of course, gusto nila yung malasahan nila yung tamis. Okay? So, ako, gusto ko lagyan ng mga apat na kutsara. Yan. 4 lang Pero, kasi yung iba, sabi nila, sobrang tamis naman yan. So, pwede bawasan. Pwede 2, pwede 3, gano'n. Pero yung iba, gusto matamis na, talagang matamis. Yun nga, kumakain nga tayo ng cake, di ba? Ito pa kaya. Okay. So, siyempre, yung soy sauce, yung toyo. Mga ano lang siguro, mga 1/4 nito, 1/4 ng pack na to. Kasi mamaya, kapag kumukulo na yan, at mawala na yung tubig, maglalagay tayo uli. Hindi lahat ngayon. Okay? Yung typical na talaga, yung marinated. Ito naman yung ginagawa, di ba? Yun nga, lalagyan ng tosino, ano-ano, no? Kasi, para talaga masarap. Ito nga yung sinasabi ko. Simpleng luto lang. So, dapat, kung anong meron lang sa kusina natin, anong mapupulot natin na pwede natin ihalo, yun yun, di ba? Pwede na tayo makakain. At saka ito, warning po, huwag po tayo lalagay muna ngayon. Kasi, ito, hindi lalambot po yung karne kapag ilalagay na natin yan immediately.
Kung gagawin natin, kapag malapit na maluto yung karne o yung humba, saka tayo maglalagay ng suka. So, lahat ng lulutuin natin, karne, kasi yung style ng pagluluto ko, hindi ako naglalagay ng asin. Wala nga akong ingredients na asin. Kasi yung asin, at saka yung tuyo, maalat na eh. Kapag haluin na natin yung lahat ng mixture, tapos may asin, para may changes po. May changes po ng lasa. Yun po yung opinion ko. No? Iba naman yun sa iba. Okay? So, mamaya na po tayo maglagay ng suka. Okay? Nakapagsunod po ba kayo? Simpleng luto nga lang ha. So, pasensya na po, medyo mahaba itong usapan kasi may first vlog po ito. At saka susunod baka ano ko na. Yun. Yan. So, bakit nilagay lahat? Hindi ka nagprito or ano. Yan po yung technique na pinakamadali po ng paghanda. Ano po. Kasi natutunan ko po sa kaibigan ko. Pumunta ko sa bahay na may birthday. At saka sinabi niya, halika, tingnan mo kung paano pagluto ng humba namin. So ganon, sinunod ko lang ang process. So hanggang ngayon, natutunan ko, nagustuhan naman ng pamilya. Okay? Here we go. Ganito lang. Halu-haluin lang natin to. Para magmamarinate lang tayo. Actually guys, yung iba nga naglalagay ng soda, yung bawal news po pala kasi sponsor, advertisement na to, baka naman naglalagay ng Sprite, ng Coke, ng Pepsi, kung ano, para po pampalasa at saka medyo pagpaitin, parang gano'n. Pero yun nga, yung sa atin wala, simple lang. Halo ka naman. Mas mainam nga sana yung kamay. Pero, kasi yung nasanayan ko is yung kutsara sa panghaluan. Okay. Po. Ito medyo mahaba-haba kasi siyempre, nagsasalita ako. Pero, sa actual po, madaling-madali lang po yung tulong yan eh. So, yan yan, kita niyo yan. Yan. Mix well. Mas mainam siguro kung sa before nilulutuin, mga 1 hour or kahit 30 minutes. Pero ngayon, kahit less than, lang po, around mga 1 minute lang yung halo-halo natin, papakita ko sa inyo. Masarap talaga yan. At mamaya na natin ito ilalagay. Okay? So, dito natin ilagay sa kabila kasi mas maganda yung apoy. Yung unang apoy, dapat malakas. Saka pag kumukulo na yan, kasi lalabas yung yung parang bula. Yung nababos niya na kulay brown. Yun yung langsa. Dapat mawala yun. Kaya pag malakas na, pag ano na, yung medyo konti na lang yung tubig, kaya nyo natin. Okay? Yan. Okay? Malakas yan. So, siyempre, tatakpan natin. So, kakas ito. Ito malaman natin. High-tech to. Yung patakip ko, high-tech ko. Galing Japan yata to. Galing Japan. High-tech ito yung hawakan eh. Tingnan nyo. High-tech yung hawakan. Yan. Kasyang-kasya. Gutom-gutom na ako. Yung bunso ko. Gutom-gutom. Guys, alam nyo, pasensya na po. Kasi yung mga kagamitan ko, hindi pa makapagbili. Iba lang araw. I hope you support, you subscribe, and don't forget to press the notification bell para naman po makapag-follow po kayo sa lahat ng vlog ko, lahat ng bagong video. So, lahat ng nalalaman ko, i-share ko sa inyo, lahat ng style, my style po. Kasi po, ang dami sa mga
magaling magluto. Ako yung style ko lang, yung mga simple lang. Kasi nakasanayan natin. Halimbawa, on the run, yung ilang oras na lang, papasok sa trabaho, pagdating sa bahay, pagod ka, tapos gusto mo instant. Ayaw ko naman ganun, bibili ko lang yung noodles, itlog, dandans na po, ulit-ulit. So, naisipan ko yung mga ingredients na talaga mag-iisan. At saka yung mga mura lang po. Kung halimbawa kung paano yung pagpasarap ng pancit, gulay, isi-share ko po lahat sa inyo, nalalaman ko. Hindi po ako isang chef po, natutunan ko lang po kasi palagi po ako, kahit saan na ako pumupunta ito. Palagi nga po pinapagalitan ng parents ko. Kung saan po pumupunta, sa kaibigan. Pero yun po, marami po akong natutunan. Tulad na i-share ko rin po sa'yo paano paggawa ng simpleng pizza, yung sa Bisaya, yung siapoy, yung ganun. At saka iba pa mga yung masarap na pagkain. Yan, hayalan natin ha. Hayalan natin. Wait lang po tayo. Okay. Yan. Iligpit na natin to kasi hindi gulong yung natin. Mga around 10 to 15 minutes kukulo na yan. Titingnan, bubuksan natin. Huwag yung panay bukas kasi yung tenderness ko, medyo babagal yung tenderness ko na karne. Okay? Ito, tatakpan na natin. Yan. Ito, hindi pa ito tapos. Pero halimbawa, pag tikin mo ay medyo may kulang, yun, pwede kang maglagay ng tuyo, asukal, kung ano pa gusto mo, suka. Kasi may iba kasi gusto nila yung medyo maasim, maasim yung matamis, sweet sour, salty. Yan po guys, mukhang kumukulo na. Titingnan natin kung ano yung texture niya at saka kung ano yung itsura niya. Tingnan natin yung itsura ng iba. Yun nga, gusto ko talagang ma-share yung mga skills and talent ko po sa pagluluto. Kaya ito yung first vlog ko, yung follow na po yung iba. Sana po ma-enjoy na. Yan. Surprise! Yan. So nakita nyo guys, medyo may puti pa. Yan. Yung maputi-puti pa yung iba, oh. Palo lang natin yan. Hindi lang lagay natin ito, ha. Sana ba yung yung cameraman ko? Lagay natin yan. Yun yung ginawa ko, halo lang kasi yung nasa ibabaw maputi, yung sa ilalim maitim, so dapat pinaka-mix ko talaga so buksan natin ulit pero hindi po sa buto para makita yun. Alam nyo yan, yung kulay niyan, yung iba kasi gusto nila yung katamtaman ng kulay, medyo brown, pero yung iba gusto talaga maitim. Karamihan po sa mga Bisaya, talaga maitim. Malamis-namis na maitim. So, pag mo sa kutsara, yung tenderness po, ang lambot. Ayan. So, ang ginawa ko, kasi kumulo na, nawala na yung bula, at saka medyo konti na yung tubig, ang ginawa ko ay, pininaan ko po yung ilagay ko sa mahina yung apoy. Yun. So, mahina na yung apoy kasi paglalakasan mo yan, hindi na parang makasunog ang resulta. Hinano. Mamaya-maya ng konti, mga around 15
15 minutes siguro or 10 minutes, hihinaan pa din natin para talaga yung mixture na. At saka ang final, ito po. Kaya saka tayo titikin. Okay? Wait lang po tayo ha. Yan. Ano bang magandang tortahe? Gusto kong kumanta kasi tagal pa to eh. Yun nga sabi ko, pwede tayo pumunta sa loob. Kung ano yung gusto natin gagawin. Pwede tayo magsaing, pwede tayo magpugas ng pinggan, pero siguro hindi makakasama kasi yung luto ka tapos ng pugas ka. Hanggang sa akin nakakasama ko kami. Okay? So yeah, ganun lang kasi. So wala nang ibang kung ano, pag-amite, kung ano, hayaan mo lang. Mamaya-maya ng kunti, luto na yan. Pag ano mo sa pork, sa tinidor, kung tender na, well, no, masarap na. Kakain na tayo. Konti na lang po. So, maya-maya ng konti, papakita ko sa inyo. Hihinaan naman natin yung ano. Okay? Okay guys. Ito na guys. Titingnan na natin. Parang mabango na eh. Bango na eh. Titingnan natin kung ano ang itsura sa atin. Ito natin ito pa. Yan. O diba? Wala kang ginawa kung iniwan mo lang, diba? Kanya halo-halo ko na. So ngayon gagawin natin kasi medyo may itim-itim na eh. Hindi na tayo magdadagdag na tuyo. At saka yan, itsura pa lang malambot na yan. So ang gagawin natin, yung sabi ko, itong last portion, yung suka. Pero hindi po maramihan. Pero tingin ko sa inyo kasi yung iba gusto medyo masin-masin. Pero yung sa akin, konti lang. At saka, tapos mo lagyan ng suka, wag mo gagalawin yan. Kasi babalik yan sa marunong. Hindi lalambot yun. Hard pa rin yan. Kaya lagay mo ng suka, tatakpan mo, wag mong hahal. Okay? Yan. No, ganun lang kakunti. Yung ano ko, tingin ko mga isang kutsara lang. Okay? Yan. Tapos, siyempre, tatakpan natin. Yan. You're hungry, baby? Almost done. Yan. Tinakpan na natin. Tapos, of course, hihinaan natin yung apoy. Yung pinakamahina, di ba kanina sabi ko malakas, tapos hihinaan, tapos yung ngayon pinakamahina talaga. Yan. Yan. Mahina na oh. Yan. Yan yung sekreto niya. Mahina na. So, marami kang nagawa, kagugas ng pinggan, pagligpit ng ano-ano, pero dapat nasa isip na may niluto ka talaga. Okay? So, konti na lang, kakain na tayo guys. So, mga araw naman siguro around 10 or kung gusto mo talagang medyo gusto mo mas malambot pa, mga 15 minutes, parang gano'n. So, sa tingin ko siguro, pagluluto ng humba. Kasi ako, magdepende kasi sa sa lambot. Kasi yung pagbili mo ng karne, may iba kasi hindi masyadong malambot. Pag siguro yung nabili mo sa merkado medyo may edad na baboy, yung ganon, kasi hindi mo malaman, hilaw yan eh. So siguro yung kadalasan niya lalagpas talaga ng 30 minutes yung pagluluto ng humba. 40 minutes ganon. Pero hindi naman hindi naman siguro alintala na masyadong magastos yung gas natin kasi mahina lang yung apoy. Pero kung mayroon kayong uling o sa apoy na galing sa panggatong po, mas mainam din. Mas maganda din yun kasi makasave ka eh. Kung marami kang panggatong, halimbawa
yung likod ng bahay nyo, sa bakuran nyo, marami kayong pwede pang gatong. Yun, ganun. Pero, dapat makontrol mo yun kung gaano kahina yung ano, yung apoy. Okay? Kasi kapag sobrang lakas ng apoy, baka masunog yung bahay. Okay? Yan guys, mga ilang minuto na lang. So I hope you enjoy. Kakain tayo later. Yan guys, mukhang luto na talaga. So tingnan natin. Yan. Wow, luto na. So, yung sabi ko kanina na huwag haluin pagkatapos ng paglagay ng suka. So around mga 2 minutes pwede mo yung haluin. So, ngayon hinalo ko na, hindi ko na napakita kanina. Hinalo ko na. So ito na yung naging resulta. So luto na po guys. So we're going to turn off the gas. Yan. Tsaka, of course, titipin tayo. Yan. Titipin tayo. Yan. Kunti lang. Kunti lang. Yan. Tapos lalagay natin sa yan, lalagay natin dyan. Okay, dadaan na, baka mapasok tayo. Okay. Wow. Yan po. Tapos na po. Okay, medyo wala sa plating. Yan yung lutong humba. Yan. Okay. So alam nyo guys, yung iba gusto masabaw. Pwede yung lagyan ng tubig. Pero yung talaga yung humba kasi nakasanayan namin ng pagluto walang tubig. So parang adobo na rin. Pero yung lasa manamis-namis. Okay. Ito na. Patikim. Yan. Ang lambot guys. Ayos. Ang sarap. Baby, I'm done. Okay. Are you hungry? Yes. Guys, thank you. Sana nagustuhan yung video ko. At sa susunod po, marami po akong vlog. Gusto kong i-share lahat po ng skills at pagkatali ko po. Thank you po. Thank you very much.